Aquino versus Trillanes. So ngayon, sinabi ni Senator Bam Aquino na dapat yung mga kaso ng mga EJK dapat daw gawin sa mga korte sa Pilipinas. Ngayon naman, sumagot si former Senator Antonio Trillanes na bakit daw kailangan gawin sa Pilipinas yung mga korteng to. Paano naman yung mga hinanain ng mga biktima na naghahanap ng hustisya? Siya ba? Tinatanong niya, kine-question niya si Senator Bam Aquino nung panahon ni Duterte, ano bang ginawa niya para sa mga EJK victims? Siya ba ay tumulong sa paghain ng mga kaso para sa mga biktima? Ano ba ang nagawa niya? So ngayon, Dad, ano nakikita mong direksyon sa mga away nila to? Well, there are two sides of the coin. Katulad ng sinasabi nila, palagi meron dalawang panig yan, no, at the very least. No? So kung pakikinggan natin kasi pareho naman sila may point of view. Unahin natin kay Senator Bam Aquino. Kasi ang sinasabi ni Senator Bam Aquino, kaya dapat itry dito yung EJK kasi nga, number one, dito naman nangyari yung krimen. Di ba? Kasi meron ganun tayong mga batas na sinusundan na kung saan nangyari yung krimen, dapat doon mo kakasuhan yung gumawa ng krimen o yung inaakusahan mo ng krimen, di ba? So yun ang una. Pangalawa, ang sinasabi naman kasi ni Senator Trillanes, ni ex-Senator Trillanes, is that kasi itong EJK na to, na sinasabi nga nila kaya nagkaroon ng ganitong kaso, inihabla to sa ICC, sa International Criminal Court sa Netherlands, sa The Hague. No? Ang punto de vista naman niya, kasi nga during that time, na inihabla yon o finalila yung case, that was a time na miyembro pa ang ating bayan sa ICC. Signatory pa tayo dun sa Rome Statute noong 2011. So tayo lumagda doon na kasama ang ating bayan na itinataguyod ang mga patakaran ng ICC. No, so kasi itong case na to hindi lang naman kasi pangkaraniwang mga pinatay na mga tao. Ang sinasabi ni Senator Trillanes, these are crimes against humanity kasi nga marami ang napatay, marami ang na-murder na sinasabi nila yung sa akusasyon nila. So that's why, nung finale ito, miyembro pa tayo, kasapi pa tayo doon sa ICC. Nag-withdraw na lamang tayo, I think if I'm not mistaken, is 2019, no? So nung panahon ni President Duterte. So ngayon, ang point of view kasi ganito lang naman yan eh. Kasi nga naihabla na to, no? Tsaka nagkaroon na ng jurisdiction ng ICC. Ibig sabihin, na-acquire na yung jurisdiction because ang sinasabi ng ICC, these were crimes committed before the withdrawal of the Philippines from the Rome Statute. So, therefore, ito lang naman kasi kasimple yan, no? Bakit in-acquire kasi ng ICC yung ganitong kaso? Normally kasi, kung yung bansa, meron silang sariling judicial court, meron silang mga proseso, na ginagalang at sa tingin ng ICC kayang ilitisin yung mga guilty o yung mga naakusahan, hindi na sila dapat makialam. Ang tanong lang kasi dito, parang nagkaroon ng pagdududa ang International Criminal Court dan marami sa mga big fish na sinasabi natin ang nakakalaya o nakakatakas. Either kasi kilala nila yung mga judges o justices, pangalawa, siguro natatakot o tinatakot yung mga justices o judges, o pangatlo na baka nasusuhulan, kaya nagkaroon ng pagdududa. Pag may pagdududa kasing ICC, they can acquire jurisdiction. No? Either ang sa tingin nila mahina, yung meron tayong weakness institutional structure natin, that's why they're acquiring jurisdiction. So these are the two sides of the coin. No? Ang punto naman kasi Senator Bam Aquino, kaya dapat dito na lamang gawin para sa ganon hindi na rin masyadong maging taxing sa mga kababayan natin, di ba? Kasi siyempre nga pag isinuko mo yung ating kababayan sa ibang bansa, parang hindi nga naman talaga katangga-tanggal sa damdamin ng ating mga kababayan. Nakita naman natin yan kahit na yung mga kababayan natin na nakasuhan sa abroad, no? So hinihingi natin na dito na lamang mag-serve ng sentensya nila. So yun ang mga issue dito na pinagtatalunan, no? Ang point ni Bam Aquino, dito nangyaring krimen, dapat dito litisin. Ang point naman ni ex-Senator Trillanes, kasi nga ito ay crime against humanity, hindi lang to ordinary murder case. And at the same time, nagkaroon na na-acquire na ng ICC yung kaso because we were signatory to the Rome Statute in 2011 when those crimes happened, no? before the withdrawal. Ngayon, Dad, I think very interesting yung difference of opinion ni Senator Bam Aquino and former Senator Trillanes. Kasi parang sinasabi ni Senator Bam Aquino, may faith siya sa judicial system ng Pilipinas. Pero ang sinasabi naman ni Senator Trillanes, practically ang sinasabi niya na wala siyang faith dito sa judicial system ng Pilipinas. Which, when you think about it, Dad, yung sinasabi ni Trillanes na medyo malabo, ihalal or igawa ang kaso dito, iproseso ang kaso dito against Duterte dahil yung medyo suspicious o sketchy nga yung judicial system natin, which is sinasabi rin ng mga Malacanang officials, kaya nga nila pinahuli si Duterte sa ICC kasi sinasabi nila na baka ma-influence ang mga local courts dahil kay Duterte. Basically, ang sinasabi nga nila na ang local courts not to be trustworthy. But when you think about it, Dad,
Hindi ba yun rin ang dahilan kung bakit nahalal si President Rodrigo Duterte sa pagbilang presidente? Kasi ang gusto nga ng tao o ang feeling ng tao na hindi nila matatrust ang mga korte dito sa Pilipinas kasi ang maraming mga kriminal na nakakatakas. Kaya gusto nila si Duterte dahil sa mga EJK niya kasi at least isikat na niya ang judicial system at mahuli na niya at papatayin niya ang mga masasamang elemento dito sa Pilipinas na hindi na kailangan dumaan sa proseso na alam nilang corrupt or sketchy. So, Dad, do you think na with Trillanes saying that the ICC should handle Duterte, not the Philippine courts, he's basically saying that Duterte was right na ang judicial system natin is not to be trusted, we can't handle the criminals here in the Philippines? Well, katulad ng mga sinasabi rin ng ibang mga nahalal natin mga opisyal, no, o yung mga law enforcers, no, ang sinasabi nga nila, mas mabuti pang patayin nyo na kasi kung ikukulong ninyo, kadalasan naman nakakapagpensa yan, na nakakatakas o hindi lang na-acquit pa, kaya minsan ginagawa na nilang parang pinaplant na nila yung mga evidence para na sa ganun hindi na makatakas yung mga masasama, no? Pero minsan kahit na gano'n, nakakawala pa rin. Nakita naman natin, no? Hindi naman natin sila masisisi, no? Kung sinasabi nilang parang nababawasan yung kanilang pagtitiwala sa ating hudikatura kasi nga nakikita naman natin na maraming nakakalaya o nakakatakas na gumawa ng katiwalian o gumawa ng kamalian o gumawa ng pandarambong o gumawa ng mga ganyang murder, nakakatakas, no? Dahil nga sa either na tinatakot nila yung mga members of the judiciary o nasusuhulan o kakilala nila o napapakiusapan. So siguro yun ang mga nagiging problema kaya nga nagkaroon ng ganitong parang klaseng pananaw ang ICC na mukhang merong kahinaan yung ating sistema. Kaya nga dapat sila na ang makialam dahil sa tingin nila hindi magkakaroon ng tamang katarungan kung hindi sila ang makikialam. Kasi kung doon nga naman gagawin yung trial, at least kahit na papaano mas mahihirapan silang takutin o maimpluwensya ng mga may kapangyarihan sa ating bansa. Yun siguro ang dahilan kaya nga ito nangyari, no? Katulad sinabi mo rin, no? Kaya nga nagkaroon ng mga parang ganyan yung mga ibang pulis natin na nagkaroon na pagbintangan ng EJK kasi nga iba sa kanila nawalan na rin ng tiwala sa sistema ng ating hustisya na nakakawala o nakakatakas yung mga may sala at mga may gumawa ng kakalokohan o katarantaduhan dahil sila ay mayroong kapangyarihan o mayroon silang sapat na kayamanan para nang sa ganun maitakas nila yung sarili nila. Narinig na rin naman natin niya kahit yung mga nakakulong na nga sa Bilibid. Naririnig natin na tumatakas pa sa gabi, bumabalik sa umaga kasi nga may mga nasusuhulan ng mga warden, etc. It has been happening, no? And even makikita naman natin kahit na sa proseso, napakabagal kasi ng wheels of justice sa ating bayan. Kaya karamihan sa ating mga kababayan nawawala na ng pagtitiwala. Yun ang mga issues dito. Kaya nga siguro, sa tingin ng ICC na mabuti pang sila na makialam para magkaroon ng tunay na hustisya at katarungan sa mga naging biktima dito sa EJK. Ang question na lamang diyan, matatanggap ba yan ng ating mga kababayan? Kasi nga parang isinusuko natin yung ating mga kababayan sa mga kamay ng dayuhan. O pangalawa, ito ba'y tamang pamamaraan para magkaroon talaga ng katarungan sa ating bayan? Ang nakikita ko naman sa sinabi ni Senator Bam Aquino na why we should respect local courts is because we have to become a republic that we can stand on our own. Kasi pagka napunta tayo dun sa paradigm naman ni former Senator Antonio Trillanes na hindi daw pagkakatiwalaan ang mga korte natin, edi parang sinasabi natin na yung buong gobyerno, kumbaga sa statement ni Antonio Trillanes, pare-pareho lang na hindi tayo dapat maging independenteng bansa. Kaya yung sa statement ni Bam Aquino, ang nakikita ko dito, he's trying to uphold the republic's independence and the sacredness of being a government, hindi ba, Dad? Well, tama naman yun. No? In fairness naman, I want to be fair with our judicial system, our judicial branch of the government is that nakikita naman natin, marami rin naman napaparusahan ng mga nagkasala at nagkamali at gumawa ng katiwalian o mga krimen sa ating bayan. Nakikita naman natin, may mga ibang nakakawala o nakakalaya o nakakatakas. Nakikita rin naman natin yon. Kasi hindi natin po sabihin na it's a sweeping statement na hindi mapagkakatiwala yung ating judicial branch of the government o yung judicial system natin. No? It's just so happen na kasi, ang nangyari kasi rito, medyo pangkaraniwan ito, hindi to pangkaraniwan kasi kakaiba to dahil nga ang iyong kinasuhan o inaakusahan makapangyarihan dating Pangulo ng ating bayan, ng ating bansa. Pangalawa, yung anak niya dahil vice-presidente ngayon. Tapos marami sa mga
anak niya nakaupo rin sa gobyerno, ang mga kamag-anak. So, syempre, kaya siguro nagkaroon ng ganong pagdududang ICC na maaring maimpluwensyahan, matakot o masuhulan yung mga ating judicial branch of government. That's the reason why they acquired jurisdiction over the case or against our former president. So, yun lang siguro ang dahilan. Kasi nga, kung pangkaraniwan yan, siguro hindi na sila makikialam ng aking tingin. No? Kasi alam naman, kahit naman, hindi naman natin may tatanggi na bagamat maraming mga sigalot na ganyan sa ating judicial branch, may mga ganyan mga issues na mga nababayaran o nasusuhulan o natatakot. Pero by and large, I would say our judicial branch of government is performing its task professionally and religiously. Yun ang nakikita ko rito. Ngayon, Morgan, I just wanted to ask your opinion kasi we all know na Trillanes is definitely opposition. Senator Bam Aquino is supposed to be the face of the new opposition kasi sa pangalan pa lang, Aquino versus Marcos or again, Aquino versus magiging Duterte this upcoming 2028. Ngayon, it seems that they have a difference of opinions of how they're looking at it. Do you think that this means that we don't have a united opposition? Do you think that this means that Senator Bam Aquino and former Senator Trillanes won't be able to work together in upcoming years? In fact, marami nga mga nagulat sa comment section, lalo na yung mga sinasabi natin mga makadilaw or makapinklawan, na bakit nga naman ganun yung sinabi ni Senator Bam Aquino na dapat ang EJK dapat dito sa Korte ng Pilipinas. So, marami mga biglang nag-question or nagtataka sa mga sinasabi ni Senator Bam Aquino. But of course, syempre, I would like to see the side naman na he has a point also kasi syempre, he's not a man naman who shoots from the hip as I analyze him kasi mukhang matalinong tao siya at yung background niya. So, maybe he's trying to, put back balance into the system na we shouldn't be surrendering our sovereignty slowly kasi parang yun yung interpretation ko, no, na parang sinasabi niya na parang if we go through this kind of thinking, edi parang unti-unti na we're going back na to the thinking na dapat wag na tayo maging sovereign nation kasi hindi naman pala kaya natin ibasto ng ating mga sarili mamayan, hindi ba, Dad? Well, ang tingin ko kasi dito, yung damdamin kasi ng ating mga kababayan ang tinitimbang ni Senator Bam Aquino. Kasi katulad sinabi nga natin, pag meron tayong mga kababayan na kagawa ng mali sa ibang bansa, katulad ni Mary Jane Veloso, nagkaroon ng sa Indonesia at nasentensyahan, tayo yung nagsusumamo na maibalik siya rito at dito na lang niya i-serve yung sentence niya, hindi ba? So, kung yung mga pangkaraniwan nga nating mamamayan na nagkaroon ng mabibigat na kaso like murder case sa ibang bansa, ating ipinapakiusap na ibalik dito at dito na lang mag-serve ng sentence, di mas lalo na siguro yung mga nagsilbi sa ating pamahalaan na kung nagkamali sila, nagkaroon sila ng pagkakamali, dito na lamang litisin at dito na lamang parusahan. Kasi nga binabasa yung damdamin, kasi nga surrendering a fellow citizen to another country is something like talagang it's not really emotionally correct as far as he's concerned, no? But legally, of course, mahirap pagtalunan kasi nga na-acquire na yung jurisdiction eh. So wala ka na rin talaga magagawa doon because the ICC has already acquired jurisdiction. And at the same time, na-serve na yung warrant at nandun na si Pangulong Duterte, si dating Pangulong Duterte. So hindi na yung legality ang pinagtatalunan dito. Siguro ang pinagtatalunan na lang dito yung damdamin ng sambayanan. Court of Public Opinion. Parang Court of Public Opinion na sinasabi nga natin na kung si Mary Jane Veloso nga na asuhan na sentensya na ating pinaglaban na maiuwi dito, ano pa yung dati nating Pangulo, bakit natin isinuko sa ibang bansa, hindi na lang pwedeng litisin dito, kung meron man pagdududa sa integridad, edi pwede naman sigurong i-challenge yun, no, ng mga International Criminal Court. Siguro yung damdamin na pinagtatalunan niya dito, no, yung emotional side of things. Kay Senator Trillanes naman, he's insisting or he's advocating the legality of the issue, no, because kahit na pagtalunan natin yan, na-acquire na yung jurisdiction, hindi na maibabalik si Pangulong Duterte dito hanggang hindi matapos yung court trial doon kung siya ay maging guilty or not guilty. Siguro, Dad, just a correction lang about Mary Jane Veloso. I think her case was actually drug trafficking kasi she was claimed to be used as a drug mule. Pero tama ka pa rin, Dad, kasi during the time of President Gloria Macapagal Arroyo, maraming or hundreds or thousands of Filipinos who were actually in prison sa Saudi Arabia or the Kingdom of Saudi Arabia, may mga murder cases, theft cases, at saka assault cases. Hiniritan niya ang hari ng Saudi Arabia para maibalik yung mga Pilipino na yun na kahit na nagkasala sila sa ibang bansa na sana iserve nila ang kanilang sentensya dito sa Pilipinas. Pero, Dad, as much as yun nga yung nakakagulat, kaya nga maraming tao nagsasabi na sila Mary Jane Veloso, yung mga Pilipino sa Saudi na nagkasala, gumawa ng mga krimen doon sa ibang bansa, talagang hinihingi ng ating gobyerno na sana imabalik dito sa Pilipinas. Ang nangyayari naman dito is tinapon natin ang isang Pilipino na para mahatulan sa ibang bansa. So parang naging opposite to. Pero don't you think, Dad, na
it's kind of ironic nga kasi technically sinasabi ni Trillanes na he doesn't really trust the justice system. Let's face it, sa totoo lang, ako rin medyo disillusioned rin. Hindi ko na masasabi na yung buong justice system natin ay baluktot or sira naman. Pero nakita natin may mga senador dyan na dating nahatulan na ng corruption or graft cases, may mga murder cases. Si former Senator Trillanes pa nga, technically, criminal rin siya kasi I think nung panahon niya, siya yung mismong gumawa ng 2 coup d'etat or 2 mutiny at nalagay siya sa prison pero nakatakbo pa rin siya bilang senador. Don't you think that's ironic nga na technically speaking, he is himself is an example na our judiciary system cannot be trusted if someone who had threatened the lives of innocent civilians with explosives, gumawa siya ng mga coup d'etat, siniraan niya ang bansa natin, at basically in-endanger niya ang mga lives ng mga Filipino soldiers, naging senador pa rin siya, nakalaya pa rin siya. What do you think of that, Tad? Well, sa akin, there are several sides of the story kasi. No? Siguro urahin natin, tama ka, no? Nabanggit mo kanina na si Mary Jane Veloso is a drug conviction pala, being a drug mule, no? or parang courier. No? So, yung palang nabanggit kong murder, yung si Flor Contemplacion yata nung panahon namin, sa Singapore naman ito, no? Murder case yun. No? So, ganun din, no? Talagang nung siya ay binigyan ng death sentence sa Singapore, talagang nagwala at nag-umiyak ang ating mga kababayan, no? Kahit na dumaan sa tamang proseso sa litigation sa korte ng Singapore at nahatulan siya ng death, no? So that's why may mga natanggal no ng mga opisyal natin because of that, kasi parang tingin nila nagkulang yung ating mga opisyal ipaglaban yung karapatan o yung kumbaga pagpapatawad kay Sarah Jane Flor Contemplacion, no? So yun ang mga naging issue dito ngayon. Balikan natin yung sinasabi mo, tama ka rin doon, no? So, sinasabi nga natin na kahit na si ex-Senator Trillanes na nagkaroon na talaga ng napakalakas na ebidensya during that time, Oakwood Mutiny tinatawag natin, na talagang ano yun, it's again a major crime, no? Kasi nga rebellion, etc., no? Pero still nakalaya pa rin siya. So ibig sabihin, parang sinasabi nga niya, talagang kahit na siya meron siya sariling karanasan na nakikita niya yung weakness, no? Yung weakness sa ating sistema. Kaya nga sinasabi niya na para magkaroon ng talagang hustisya at katarungan, dapat ilabas natin yung kaso. So ito yung tinitimbang dito. Una, yung sinasabi ko sa legal aspect, wala na talagang challenge yan kasi nga nandun na eh. Wala na tayong magagawa, wala na sa kamay natin, wala na sa kamay ng ating bayan o ng ating mga namumuno kung paano pa maibabalik si President Duterte dito o hindi na. Pero yung pangalawa, sinasabi naman ni Bam Aquino kasi nga parang hindi tama sa tingin ng ating mga kababayan. In the court of public opinion, parang hindi maganda na isinusuko natin yung ating mga kababayan sa ibang bansa. But at the end of the day, this is the question, no? Ano ba talaga ang pinag-uusapan dito? Legal issue ba o emotional issue? Siguro pinag-uusapan natin dito katarungan at hustisya. Sa tingin nyo ba, mga kababayan, ano yung tamang katarungan at hustisya kung may mga nagawang mali ang ating mga kababayan, bagamat sila'y pangkaraniwan o may kapangyarihan, tama ba na sila'y maparusahan? Tama ba na sila ay magkaroon ng pananagutan? Yun ang dapat siguro sagutin ng ating bawat mamamayan dahil nasa sa atin yan kung paano tatakbo ang ating bayan, nasa sa ating mga pananaw at pag-iisip at yan ay magiging dahilan kung paano tayo boboto sa mga susunod na halalan. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, kami ay naniniwala na edukasyon pa rin ang solusyon para sa bayan. Kasi ang gulo-gulo ng mga issue sa politika at para maintindihan ng mga ating mga kababayan to, kailangan edukado sila para malaman nila kung sino yung tama at sino ang mali. Kasi syempre nagkakalituhan na, marami mga propaganda, marami mga fake news, and the only way para malaman kung ano yung tama at mali is through education. Pag may edukasyon, malalaman nyo sino yung tamang leader, sino yung tamang direksyon, at sino may tamang paninindigan para sa ating bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, dapat ipaglaban natin ang karapatan ng bawat Pilipino at ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang edukasyon ng bawat Pilipino. Kasi kung gumanda ang edukasyon, gaganda ang mga trabaho, gaganda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kami po sa Ilocano Defenders Party List ay walang pinapanigan kung sino man, kung hindi ang kung ano makakabuti sa ating sambayanan. Ang amin laging isinusulong ay magkaroon ng mas maayos na kaalaman ng ating mga kababayan para sa ganon makapagdesisyon sila ng makakabuti sa kanilang kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.